Hello, good morning mga Yinians! This is BTV. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Click notification button para mapik sa video na upload ko. Ang vlog natin ngayon is paano makatipid sa gasol pero ang gamit natin is IMGAS. Yung paano makatipid. Ayun mga Yinians, yung nagturo din sa akin yung nagturo lang sa akin dito, yung yung nagbebenta din. Kaya shout out sa iyo yung nagbenta nito, yung may-ari nito, siya nagturo kasi hindi sila imbis na hindi nila ituro para makabenta sila, pero tinuro nila paano makatipid. Kaya turo ko siya kung paano naman, share ko naman sa inyo. Okay, let's keep on watching. Ayun mga Yinians, ang tinuro sa akin is lagyan daw nito ng lagyan lang daw nito ng ito, yung kahoy, kaya kung anong may plywood meron kayo sa bahay, kung tiles ito o semento, kasi daw yung laman nito pwede daw higupin. Kaya ngayon mga Yinians, lagyan nyo ng kahoy dito, plywood. Kung nilagay ko 3 tabla ng kadikit-dikit para magkasya ito. Kaya yun, tipid yun mga Yinians. Matagal maubos, subukan nyo mga Yinians. Ganyan na mga Yinians kung paano makatipid sa gasol. Okay, salamat sa panonood, sana sa mabuti kong kalagayan. God bless you everyone and more power. Bye bye.